Wala nang intro-intro. Nakita ni Aling Daleng sa bintana na merong nakasilip na ulo ng baboy. Rinig na rinig niya na gumagawa ito ng kakaibang tunog habang nakatitig kay Buntis. At hindi lang yun isa, kundi 4 na ulo ng baboy ang nakikita niya sa bintana. Maliban pa dyan, may isang itim na figura na korteng birhen ang nakahawak din sa bintana habang nakaturo sa kanya. Walang pagdadalawang isip, inutusan ni Aling Daleng yung mga alaga niyang atakihin yung mga yon. Pero iilan lang yung sumunod. Yung iba, ayaw. Nakikita niyang gumagalaw yung mga yon. Kaso lang, parang may pumipigil sa mga paa nilang gumalaw. Ang nakalusob lang, yung isang demonyo at yung mga taong abo na nagbibigay ng sakit sa mga binibiktima niya. Sila lang. Nabugaw naman nila yon, maliban doon sa figura ng birhen. Palipat-lipat ito ng pwesto sa bintana habang niyuyugyug nito yung bakal at turo ng turo sa kanya na parang gustong-gusto siyang lamunin. Tinigal po na rin ito ni Aling Daleng pero nakakaiwas. Maya-maya pa, nung nararamdaman niyang hindi na siya makahinga, bumalik na siya sa katawan niya at tuluyan na siyang nagising. Pagdungaw niya sa bintana, andudun pa rin yung figura ng birhen. Nakabuka ang 2 kamay nito na para siyang niyayayang lumabas. Bumangon na kaagad si Aling Daleng sa higaan niya at pumunta na sa cabinet niya. Pagkuha niya ng mga pangontra niya, bigla na lang nawala yung figura ng birhen sa bintana. Pawis na pawis si Aling Daleng at nararamdaman niya na hindi basta-basta yung nakita niyang yun. Hindi yun aswang, mangkukulam, engkanto, o kung ano pang elemento na kaya niya. Nasa ibang level ang antas ng nilalang na yon. At alam niyang hindi na magiging maganda ang bawat paparating na gabi para sa kanya. Malaki ang posibilidad na yun yung manggagamot na tumutulong kay Itang. At yung mga ulo ng mga baboy naman na nasa bintana, kamag-anak ni Itang na hindi tinitigilan yung buntis dahil gusto nilang makuha yung bata. Malinaw na ngayon kay Aling Daleng yung naging resulta ng hula niya kay Buntis. Ang nakakapagtaka lang, kung kumpleto pa yung pondo niya, sinong tumira kay Ricky at nagkaganon yung batang yon? Malabong siya. Dahil kung epekto yon ng mga ginawa niya kay Ricky, mababawasan kahit papano yung pondo niya. Pero hindi eh. Kumpleto. Palaisipan kay Aling Daleng ngayon kung ano ang gagawin niya para masagot ang mga tanong niya at para na rin matulungan niya si Ricky. Kasi hindi naman pala siya yung dahilan ng sakit eh. Tutulungan na lang niya. Nung ding gabing yon, inayos na ni Aling Daleng ang mga dapat niyang gawin
para kahit nasa malayo siya, magagamot niya si Ricky. Kailangan niya lang ng mga gamit nito, tulad ng damit, short, brief, o kahit ano pa. Pero ang pinakamahalaga, yung mga naiwan nitong agimat. Awa naman ng Diyos, lahat ng gamit ni Ricky nasa bahay pa nila. Kinaumagahan, habang nagsasalansan sila ng mga gamit sa tindahan, sumingit si Aling Daleng sa kwarto ni Ricky. Tinanong niya yung isang kasama nito sa kwarto kung andudun pa ba yung mga gamit ni Ricky. Lahat-lahat pa nandudun. Kumpleto. Ultimo yung maliit na kahon ni Ricky na pinaglalagyan niya ng mga agimat niya. Ang sabi ni Aling Daleng, mamaya kukunin niya yon. Baka kasi isang araw, bibisitahin niya si Ricky sa Mandaluyong at iaabot niya yung mga gamit. Pumayag naman yung kasama ni Ricky sa kwarto. Pero hiling nito kay Aling Daleng kung pwede sana, sumama siya. Wala namang kaso yun kay Aling Daleng. Mas okay pa nga yun kasi may kasama siya sa biyahe. Habang iniisa-isang ilipat ni Aling Daleng yung mga gamit ni Ricky, tanong nitong sasama sa kanya, "Ate, di ba wala na sa tamang pag-iisip si Ricky? Bakit kailangan niya pa yung mga gamit niya? Gagaling pa ba yun?" Sagot ni Aling Daleng, "Malay natin magkaroon ng milagro, di ba? Bigla siyang gumaling. E di, may gamit pa siyang babalikan. Basta, magdasal lang tayo." Matapos mailipat ni Aling Daleng yung mga gamit ni Ricky, umakyat na kaagad siya sa itaas dahil meron pa siyang gagawin. Habang nagsasagawa ng orasyon si Aling Daleng, sakto namang dumating yung amo nila. Kaya ayun, hinanap siya. Pero bago bumaba si Aling Daleng, sinelyohan niya muna ito gamit ang ilan niyang mga salita. Nang sa ganun, hindi nito makontra ang mga gamit niya. Kung maaalala niyo kasi, kanan si Ricky, di ba? Tapos kaliwa si Aling Daleng. Kaya hindi ito pwedeng pagsamahin. Maliban na lang kung meron kang alam na pangselyo, pangbukod, at ang pinakaimportante, pangbalanse. Dito papasok yung mga gamit ng iba't ibang klase ng birhen. Sa kaso ni Aling Daleng, pangselyo lang ang meron siya para hindi magkontrahan ang mga ito. Nung araw na yon, bumalik na sa dati yung ugali ni Aling Daleng. Nakakapagtinda na din siya ng maayos at nakikihalubilo na rin siya ulit sa mga kasamahan niya. Alam na niya kasi sa sarili niya na buong-buo pa rin ang pondo niya. Ang bumabagabag na lang kay Aling Daleng ngayon ay yung sitwasyon ni Ricky. Tanong niya sa isipan niya, sinong gumawa nun kay Ricky? Anong klaseng nilalang ang gagawa nun sa kanya? Bakit ginawa nila yon kay Ricky? May galit ba sila? O merong matinding kasalanan itong si Ricky? Lahat yan masasagot kapag nakapagsimula na siya ng ritual niya at nakapagpadala na siya ng mga palipad hangin kay Ricky. Kaya yun ding gabing yun, hinintay niya lang na makatulog lahat ng tao sa kanila
at sinimulan na niya ang paghahanap sa mga espiritong nagbabantay sa mga gamit ni Ricky. Katakot-takot na orasyon ang ginawa niya at mga pantawag. Nahihirapan siyang tawagin yung mga yon kasi nga mga espiritu sa kanan, di ba? Pero awa naman ng Diyos, napagtagumpayan yon ni Aling Daling. Nung alam niyang nasa paligid na yung mga espiritu ng gamit ni Ricky, itinulog na niya kaagad yon. Gawa ng kailangan niyang makausap yung mga yon sa panaginip niya. Pero nung gabing yon, walang pumasok sa panaginip niya. Kaya kinaumagahan, kahit hindi siya sigurado sa mga mangyayari, nagpalipad hangin na kaagad siya ng tulong kay Ricky. 3 alaga niya ang pinadala niya doon para tingnan ang sitwasyon ni Ricky at para na din makatulong yon sa pagbabalik ng ulirat niya. Aabutin yon ng ilang araw bago bumalik kay Aling Daling. Matapos yan, wala nang iba pang pwedeng gawin si Aling Daling kundi hintayin yung mga alaga niya habang paulit-ulit niyang dinadasalan ang mga gamit ni Ricky. 3 araw ang lumipas. Wala pa ring bumabalik kay Aling Daling. Kalimitan sa mga yon, dapat 1 o 2 araw lang nasa kanya na ulit eh. Pero kahit anong hintay niya, walang bumabalik. Ang duda ni Aling Daling, baka may kung sinong manggagamot ang nakahuli sa mga alaga niya. O ang mas masaklap, baka yung nagbibigay ng sakit kay Ricky ang nakakuha sa mga alaga niya. Halong kaba at pagtataka ang nararamdaman ni Aling Daling nun. Kaya ang ginawa niya, nagpadala siya ulit ng alaga niya. Sa pagkakataong ito, 1 na lang ang pinadala niya. Pero isa ito sa pinakamabagsik at pinakainiingatan ni Aling Daling sa lahat ng alaga niya. Kung tutuusin, dapat hindi ko sasabihin kung saan ginagamit ni Aling Daling yung alaga niya na to eh. Pero ang sabi ko kay Ronron, ilang beses ko nang nabanggit yung proseso na yun. Kaya sa tingin ko, ayos lang na sabihin ko sa kwento. Yun nga, ginagamit ni Aling Daling yung alaga niya na yun sa proseso na kung tawagin ay paltok. Isa itong uri ng napakadilim na espiritu na unti-unti kang aagnasin hanggang sa mamatay ka. Mataas na aral ito ng isang mangkukulam. At bukod sa espiritu na yun, marami pang proseso para mapagana mo ito. Mainam na tandaan nyo itong paltok dahil malaki ang magiging papel niyan sa kwento ni Aling Daling. Matapos ipadala ni Aling Daling yung itim na espiritu na yon, maniwala kayo o hindi, wala pang 1 oras, bumalik na ito kaagad sa kanya. At hiniling nitong matulog siya dahil doon niya padadaanin yung mensahe. Nung natulog na si Aling Daling, akmang babango na sana siya para harapin yung espiritong itim. Nang bigla siya nitong daganan at pilit na pinababalik siya sa katawan niya.
Sumisikip na yung dibdib ni Aling Daling para siyang aatakihin. Nang sumenya sa kanya yung espiritong itim sa itaas ng ulo niya. Kahit hirap at parang kakapusin na sa paghinga si Aling Daling, nagawa pa niyang tumingala para tingnan yung sinasabi ng alaga niya. Pagtingala ni Aling Daling, nakita niyang may 5 malalaking anino ang nakatitig sa kanya na tila ba nag-aabang ito sa pag-alis niya sa katawan niya. Kaya pala siya pinipigilan nung espiritong itim niya dahil alanganin yung kinalalagyan niyang sitwasyon. Maya-maya pa, unti-unti nang nagkakaroon ng itsura yung 5 anino na yun. Nakita niyang 5 matatandang babae ito na itim ang mga mata at merong mahahabang buhok na nakapulupot sa kanilang mga leeg. Bumitaw sa kanya yung espiritong itim niya at lumusob yun doon sa 5 matanda. Sa takot ni Aling Daling, bumalik kaagad siya sa katawan niya. Alam niya kasi na delikado yun at pwede siyang mamatay. Bumalikwas si Aling Daling sa pagkakahiga niya. Akala niya nakaligtas na siya. Paglingon niya sa bintana, merong 2 braso ang nakapasok sa loob at pilit na inaabot yung tiyan ni buntis. Isipin niyo medyo malayo yung kama ni buntis sa bintana. Nakatapat lang yun. Pero yung braso na umaabot doon, ang haba na. Konting-konti na lang, matatapik na yung tiyan ni buntis. Tulala si Aling Daling nun. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Nang mapatingin siya sa itaas ng bintana at sobrang daming bumalik na alaala sa kanya, gawa ng yung nakasabit doon na pilit umaabot sa tiyan ni buntis ay isang aswang na sobrang pamilyar sa kanya nung itsura. Kahit wala sa ulirat si Aling Daling, bigla na lang may pumasok na orasyon sa isip niya. Inusal niya yon sa kamay niya at inihagis niya doon sa nilalang na nasa labas ng bintana. Napaatras yung nilalang na yon sa bintana na tila ba pasong-paso ang katawan nito. Kasi pagbitaw niya sa bintana, humiyaw ito ng malakas at bigla na lang nawala sa paningin ni Aling Daling. Nagmamadaling lumapit si Aling Daling kay buntis para tingnan kung anong kalagayan nito. Baka kasi wala na doon yung bata Pagkapa niya sa tiyan ni buntis. Okay, bukas agahan natin yung upload. Kita-kits tayo sa part 3. Yun lang. Salamat.